Hindi na kayo dito, Madam Tonyang Angels. Team Madam Tonyang ken Manang Ella. Manang Ella, paigayam, nalipatak, nakasanan mo, naka-rainbow meat ngamin, tikiday-kiday na ni Mami. Nalipatak to, naka-rainbow tiya, kurimat-mat na. Ayan, special mention ang ating nag-iisang merong 37 bombs ngayong araw. Walang iba kundi si Mildred. Manang Ella, ka na bago natin simulan at naka-live ang Miss Tarabita Vlog sa Ay, lahat ng YouTube. member ng Tarabita Vlog. Yes. Paula, Michael, join na. Yan, bago naman natin simulan, bago tayo mga tatatay palagriri na andong. Ay, true. Mabisbisin na kung kuko na ana. I'm honest. No. Ayan, yaman tayo man isudat tayo. Ito po lahat ng Team Tarabita, Andy Morena, Madam Tonyang Angel. Saan na yung dulawang babae? And yung ano natin, supervisor. Yes, nakapinpintas na personal. Assistant ni Madam Tonya. Napinpintas pa iso na kanya. Ayan, pag-messagean tayo naman nga rod ni Mami Ash, fans da, yan ti Miss Tarabita Vlogs, kaya nag-message agite para sa mga tao dito sa harapan. Ayan. Awan nagsangsangit I'm not prepared. I am not prepared. Mildred, anong Tagalog ng I'm not prepared? Halakalong. Ala, sa mga supporters ng Miss Tarabita, ito yung kino-contest nila noon ng spelling bee. Bago tayo spelling, Wala tayong show. ay wala tayong show. Ang managing spell dog. Aw, aw. Aw. Ayan, mami mag-message ka na. Ay, wait lang, baka agselos ni Miss Mara yung isang member natin. Ayan, Mara. Wala si Miss Mara. Alam ko, Mara, nanonood ka ngayon. Bago ang lahat, hello sa aming live viewers ng Miss Tarabita Vlogs, Madam Tonyang, and of course, yung member ng si Madam Tonyang po ang manager ng Rayaw. Alam, may ako nakapasangit! Wasing! Go. Ayan sa ating mga live viewers dyan, sa mga hindi pa nakapag-subscribe, please subscribe Miss Tarabita Vlogs. At dito lahat ng member, and of course, yung ating Pinakamalaking subscriber sa ating lahat, awan sa Yes. bali, ni Andong nga Barangabang. si Andong. Ayan. Yung mga nakapag-subscribe po kay Andong, lumipat po sa amin. Nauna. Tapos iyan subscribe yung suna. Yun lang naman ang aking message. Thank you so much sa mga friends, sa mga, ayun nga, yung sa loob ng 1 month na kakadwa kami kakapsat o iba kanyayo. Yung banding na nabuo is iba. Iba din yung sa may family and syempre sila kasi pag may problema ka, i-comfort ka nila. Nagsasangit na andungin tamay sa kailang ano nga aldaw ito ikin pamilya tayo yung suna. Basta Kasi ano- nang ibang nga pamilya tayo yung suna, gawin kami ng tunubigat. Charot. And hindi rin kami makapaniwala na makakasama namin ngayon si Andy at birthday ko pa, o diba? Diba? Wala kayo. Siyempre, dapat kuhan yan. Siyempre, senior citizen mo ba? Alawa! I was. I'm 18 years old. Dibo ko po ngayon, kaya pink. Pink. Ayan. Ayun lang, basta thank you sa lahat. Ayan, sa buong team. Yes. Mabuhay mabuhay tayong lahat. Ayan, Madam Tonyang Naman may Angels. pangako. And syempre, thank you kini mama, kini papang ko, no, awan handa. Ken awan ti Miss Tarabita nga may buyain Yes. yes. Nga mang parparagsa ken mang liwliwa kada itiya ada tanaya balas yung taaw. Ayan ketan. Ayan ketiya ban tayo Hello. Yung message ko lang sa kanya, huwag na sana kami ng redos at nakaka-high blood yan. At
Baka lalaki ka na. Ay, tani ron-ron. Hello. Tatanga ako bakit kan? Limlimpyo ta panunot mo tadi nga agwala-wala. No, nakainom ka ipabuksit, madi nga ipawala. Ken tuno makasarap ka ti kuwa kaparagpaga may kay kumasarakan. Tapno kuwa makabutot kami ten, kini maudi kan. No, dabdo mga min naungit ka. Happy birthday. Madi cake mo kas laboto. Yan, last but not the least, ni Auntie Agnes. Happy birthday, balasan ko. Apo, balasan kung ipuna na ni Papa mo, pakalalaki ka. Sana magpakabait ka. Halag, sakit mo na ang Ayan. Naibos ni Tisho. Nagsasangit. Thank you kasi face. Then thank you kasi nagkadkadwata. Ay bagali tatang bungag kalalaki. Ni Robert kini Aljake. Iwas tayo dito. Happy birthday, Mare. Ayan. Ken, doon ka na alam makasangit ka talaga. Siyempre, dawatin tayo with the message ni Andy. Biglaan meet lang apo. Ayan, biglaan tiya pa nagsasama-sama may kunami. Kakapada tayo ng Ilocano vloggers, so titinulong tayo ng mga paragsak. Dagiti amin nga Ilocano. Kaya naglalalo ka dyan dadya balasing tao. Ayan, abroad. Ayan, dawatin tayo man tiya message na ni Andy Morena. Like, actually, I do not know. English, but manin nga ninin. Hindi ko alam kung bakit ako nandito ngayon, pero I'm very thankful because I was given this opportunity. I'm very grateful because you guys are amazing. Yeah, actually, I don't want to be emotional, pero feeling ko talaga this is mangyayari talaga. Kasi I want to
escape the real world because hindi ko alam. I am not as happy as before. You may see me very happy in front of the camera, but I have this emotional breakdown. And di ko alam, like, I am questioning myself. I am not giving happiness to myself. Tapos noon, nag-chat si Tonyang na collab daw. So, kahit kung maliw-liwa talaga, tibagik ta talaga mabaktit na jabalay. Di ka mo, problemado na nga dapat masaya na lang kasi ado di maparparagsat ko ngon in the real world talaga ni Andong han nga ni Auntie Morena aglablaban na gijay kasi ti demand ti tao kina Auntie Morena you should always be happy pero ni Andong day ti real nga mangyayari masaksaktan isuna talaga so nga this is not a coincidence, this is destiny na magtagpo-tagpo tayong lahat tapos gumawa ng maraming contents na masaya para makalimutan ko yung sakit sa buhay na nararamdaman ko ngayon. And what I can say is, I'm very thankful. I'm very grateful, I'm very thankful na you are now a part of my vlog. And hopefully, this will not end. This will lead us to forever. So thank you so much, guys. Nakaka-touch naman. Birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Ayan, happy birthday, Mami Ash. Happy birthday, Ayan, Mami. kita. Ayan, nag-blow pa lang sunat candle. Do what i-blow na. Ayan, puro buto, nagkilo di ulo-ulo di Ayan. Ano kinay kuha ni pinagkit kita kanya utog. Ito talaga nga puro buto talaga. Grupo ka ng mabuto, Besi. Charing ka. Kita mo kita cake mo kaya mati ka makahalata. Puro buto, ane. Okay, di pa lang umuno na nga buto. Ay nga cake ko na kuma. Di pa lang umuno na nga cake. Okay. In 3, 2, 1, blow. Ayan, di sa marunong nga kilo-ulo na. Ayan. Ayan, happy birthday once again, ma'am. Ibagana kaya't na agata Agringing ka, mamikna ka Kabutiyawan Susuruin tayo Trabaho Hoy, awan ka ng kapartner ni Andong. Saksaklo Nakulak mo Tapno Romang ay biyag mo Hinalaan mo Riga at trabaho Di bayang pimaw Bakit kundi na bono Inaldaw-aldaw Agraman pa'y domingo Regrega na panalo Di ko'y hamay kapsat ko Madam, Oh yeah! ang paparsimot na.